Masarap siya. So, ito yung pinaka-una ko talaga siyang ginawa. So, itry natin mga loves. Ang cheese pala na ito, mga loves, is Colby Jack. Colby Jack cheese. Masarap po ito na cheese. So, ito po yung ipares natin sa ating shrimp with jalapeno. I don't know if that's the name of that, how do you call this? Pepper. Ayan. Ito po yung gagamitin kong wrapper. So, kailangan lang natin Oresi Misty. So, yun. At ibalik lang natin yan doon sa refrigerator. Ayun. So, ito lang yan siya. Hindi ko na siya putulin, mga loves. Ready na atang shrimp. Nakalimutan ko siyang ikat. So, ang gagawin natin, ikat muna natin siya dito. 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 Para maging straight, no? Yan, straight na siya, mga darling. Kung i-straight kasi natin siya, no, kailangan natin ikat dito para, ano. So, yun mga loves, sinupi ko lang yung sa gilid at nilagay ko yung jalapeno at saka shrimp and then at saka yung cheese, no? Kahit anong cheese, kung ano yung gusto nyo, okay lang kung ano talaga yung gusto nyo. So, ang ginawa ko doon is tubig lang yung pinalak ko sa ating lumpia. So, ngayon, ayaw ko sanang magsayang ng itlog, pero walang choice para naman didikit talaga. So, itlog yung ginagamit ko. But anyway, so yun siya mga darling, no? So, depende na yan sa inyo kung anong cheese yung gusto nyong gamitin po. At yun, ito na yung ating shrimp lumpia with cheese and jalapeno. I don't know if that's jalapeno, but i-fry natin po ito, yun. Hindi ko siniseasoned yung shrimp, okay? Kasi may cheese na siya. And then shrimp is tasty. You know, kahit wala siyang masyadong masarap na po yan siya. So, ito yung pinaka-una ko talaga siyang ginawa. So, itry natin mga loves. So, itry natin mga loves yung ating gawa. And na-try ko siya kanina, sobrang init. So, ngayon i-enjoy natin. Let's see kung talagang masarap ba. Kasi masarap siya kanina. And then yung cheese is naglabasan mga loves dahil nga may butas yung ginawa natin. Masarap. Pero the cheese, it's out. Lumabas yung cheese dahil sa, so kailangan talagang walang butas. Dapat pala pinasok yung buntot ng shrimp and then kino-close din yan dyan. Kasi yung cheese is lumabas. Common sense sana, no? Maanghang-ahang konti. Mm. Mm. Mm-mm.
maanghang. Hindi masyado. Sa mga mahilig na maanghang, hindi ito maanghang. Pero sa mga talagang hindi mahilig, maanghang po siya. Sarap. Masarap siya. Humot, ang bango mga loves. Ang bango. Basta may
Basta may onion at saka ano, garlic, mabango talaga. Apat lang ito mga loves. Ang langaw, excited. Excited ang langaw mga darling. Ipakita ko sa inyo ito mamaya. Ang langaw, uy grabe. Oops, ang lagong. Oops, excited ang lagong. Di kaya ang lagong dito. Look, ang lagong. Hindi pala lagong. Bubuyog, kigwa. Hala, init diha. Huy, init. Kigwa. I-testing muna natin without dipping sauce. You don't cut it. Masarap siya. Ha? So, masarap yung chicken. So, ngayon, maghugas tayo ng kamay. Kasi, kakain po tayo, no? So, kunin natin itong binili natin pagkain. Ito, chicken. Ang ito is like garlic something with, I don't know, ito. Kain tayo. I-try natin. Lemon and pepper. Oh, ang sarap. Pero messy. Kasi, ano siya? Masarap mga loves. Masarap ito pag may kanin. So ito siya, ito yung paborito ko dito sa Adams. Ito yung chicken na basta ito. Masarap siya. Yan. Nagutom kasi ako dahil hindi ako kumain ng kanin kaninang umaga. Ang daming pagkain dito na masarap sa Adams, grabe. Kung napunta ako dito kanina, for sure busy. Busy ang sa loob. Gusto ko talaga ito dry. Ang sarap niya. Yeah. Kainin ko to mamaya pagdating sa bahay. Kasi masarap ito with rice eh. And then ang dami ko pang gagawin pagdating sa bahay. Magluto pa ako mga loves. And yun, lutuan ko si Tami ng bagong recipe na gagawin natin. Hindi siya bago pero nakikita ko lang siya sa TV o sa YouTube.